Kung may dako makita niya magpasis, ano man, bumuligan ko. Oo. Pakitaan mo, upait mga namumutos ito, ha? Pakitaan mo, Oo. upait. Amon Sigurado dito ito. kapit ng among kwan. Pare, Ah, tandaan na may nagtoyo, kadalila. ano? Pare, Ah, ginpapagato kita ni Kapitan, amutaan ito niya toyo. nakakatuyaw ka mga nirbibi na nagtikikinagtahon ako utang. Tara, kay bayan kita kas ganiya, tara. Doon ta, may meeting man ko no. Kasunduan, umati ko mga 300 butante. Asunto. Dumula yung asunto kasi masuntre. Ako nagbabadgetan. Oy, Kap, Oy, likod. Pasensya na. Likod pa rin, likod. Kap, pasensya na, kinautuhan kami kay, Kay. pare, nagkinintaon mga utang. Ano, pinagintawag ka pa? Oo. John, Mga utangan hayahan. Kinita pa ko ng TV mo, nag-iha. Iging patawag ko ka mo. Kay. Kaya haralin at pinili ay. Oo. Haralin na ano? Oo. Ikaw. Ikaw wala ako napili nga watcher. Oo. Ikaw na napili nga watcher ha? Oo. Okay, Parang naman na mag-watcher. Oo. Kay Jesus. Natanan nga mga bako nito ay pagpalabay ay kitaan maupay. Oo, sana ito na ikon, pare. Kap, sana ito Kitaan mag maupay ha kita ha? Oo. Ay pagpalusot ha? Oo daw. Ikaw lang pare. Ikaw ta kukuhaon nga, kuan. Ikaw ta kukuhaon nga. Pare, hapit ak butos ito ha. Oo, Ha, ikaw ta kukuhaon pare ha. oo, Baram ka madam maghihap. oo. Pero mga sugar ito, Kap, pero manin eh. Napulo ito. Manapulo, oo. Ano nin natin ma? Graduate aking kuan, kinder. Ako, amo ta First kayo. honor ako, first honor. Pwede. Kap, kung may dako makita niya magpasis, ano man, bumuligan ko. Oo. Pakitaan mo upait mga namumutos ito ha. Pakitaan mo. Oo. upait. Amon Sigurado dito ito. kapit ng among kwan. Ikaw liwat. Oh, Natanan dito nga mga kuwan kailangan ayap ni mo. Ihapan maupay kay para wala makalusot. oo. Kay, Pa, ya? yan, itong sugad kaya ko, yapon sugad. Ito naman ito. Napulo. Ah, sige. Amo na ito kay apot ba na ayaw ko makalusot ako ha? Sige pare. Amo na ito. Amo ko taging bibili ba na inyo? Kinanglan dyan ang ako na. Pagita ako din maupay ha, pagita. Oo. Okay pare. Oh, sige. Hinay ka mo inay. Tara, pare, kay tatapuson tan palabas dito. Tara. Papatawag ko na lang ang motro. Ayong laki niya ako nakuha ng mga tao kasi sigurado. At ito nga, John, di kong papalusutan kay Maupay kumita. At ito mo kay inayap. Papatawag ka ngayon at sunod si Mana.